welcome back mga ka-idol. Bali, andito kami sa San Francisco. Pupunta kaming Sitio Bunil ng San Francisco. Kasi na po kayo mga kabagis. Dahil hindi ko nakunan yung pagsakan ng gate. Bali, nag-commit lang kami. Bali, kasama ko ang aking mga anak na tatlong lalaki. Tara, let's go. Ano kami? Papunta na Bunil. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Pindutin ang notification para lang update ka. Let's go then. Kapunta tayo mga kabagay sa Bungliw. Tara, samahan nyo kami. At kung saan pinanggalingan ng kilat at kulog. Oh no! Puntahan mga idol. Yun na. Yan, bali kasama ko ang aking mga anak, mga idol. Yung cameraman, si Andre. Saka si Kail, yung isa. Wow! Si Gino. Oh no! Medyo maputik mga idol. Oh. Ano lang. Siguro po mga idol, mag-isang kilometro ata. Lalakasin natin. Oh no! Bali, punta ako mga kabagi sa aking kapatid na kaarawan ngayon. April 11. Kahit mga idol, punta natin. Dahil kaarawan ng kapatid ko sa araw na ito. Let's go! kahit maputik, kahit baha, iladaanan tayo ng ilog, kahit baha, kamirin natin, mga idol. Parang ang lakas pa ng agos ng tubig. Parang nakakatakot na. Mga idol, oh. Parang hindi pa tayo nangalahati na lakad. Oh. Yan tabi ang tagaunta dahil pagkita ng abangaan. Rayo umpang maray. Support mga idol sa aking vlog. Pindutin ang notification bell para lagi updated po kayo sa in-upload ng mga video. Let's go! Bali na. Grabe. Run out, wala tayong gupin. Talaga tayo. Ito. Yan, nasa yan, samahan nyo kami. Sa aking paglalakbay ng ating mga anak. Yun ang cameraman ko. Yun, bundok ng ma nito. Yung mga idol, oh. Pakinggan nyo. Yung agos ng ilog. Karumang kasa. Baka talagang na ilog. Yung po ang bundok, may putong big bulldozer.
Yan pong bagong kalsada niya sa bundok. Papuntang ano po yun? Agos ang ilog. Nagkakamang nan... Yan po, aming putik mga idol. Oh no! Tumbuhay probinsya. Kahit malayo, pupuntahan mo yung may birthday. Yan po mga idol. Yan, nasa taas na kami. Yan o. Yung dalawa kong anak. Magkasunod. Taas ng ano. Yan po ang ilog o. Baha. Ang lakas ang agos ng ano, ang lakas ng agos ng tubig sa bundok sa mataas na bahagi. Doon na po ang lugar ng Sitio Bongliw ng San Francisco mga idol. Ipunta natin yung may birthday kapatid ko, panganay, yung nasundan ko. Birthday niya sa araw na ito. Happy birthday tol. Sana ay nagdagan pa ang iyong buhay. Yan, nasa bundok na ngayon mga idol. Yan. Tagal makababa yung pangalawa kong anak. Yung isa na na. Ang bilis ng isa kong kapatid bunsong lalaki. Naiwan yung bunsong babae mga idol. Di pwedeng isama dahil malakas yung ragasan ng tubig sa ilog. Nasa bulok tayo. Yan ang pamangkin ko. Pumailing ka, gwapo ka man. Ano, may magkakayaan sa loob? Kaya ang baha? Arasan ta? Hirap maglakad yung cameraman. Ayos lang noy. Approve. Dali, approve. Ayos na. Dali, ayos ba? Ayos pero. Let's go! Pero ang ganda Ganda ng lugar. Takot siya May ng loob. Pahirapan mga idol. Pagkapunta namin birthday yan, pabalik, ganoon na naman. Pero mahirap man pauwi. Pataas yung daanan. Yan, bunok na po yan Pahirapan sa paglakad hanggang pabalik. Mabalik na yun. Aming putik sa daan. Gutom. May kain ka sa birthday yan. Pagbalik mo gutom ka. Dapat madaming baon. Nabit-bit. Ano? Ito maura na. Riro. Awa po mga idol ang bata pagkasama dito sa bundok. Dahil madaming putik. Kawawa. Yung po magkabagi ang pahirapan na daan. Nadaanan namin. Ilog. Pero kaya. Kaya namin to. Adventure. Travel adventure ang
Ang napala namin ngayon mga idol. Yan pong Makating ano. Tawag sa amin yung mga idol, langatong sa Bicol. Pang halaman oh. Mahal na halaman. Mga idol. Ilog. Natatawir namin. Let's go! Lakasan ng loob. Ika na muna, Andre. Game. Ala niyang... Yan o. Timak na dyan o. Timak na dyan. Ako na bahala sa imo niyan. Kaya baga ako man makusukon. Yan. Sige. Sige. Oh, timak na dyan. Pasugi sana. Sige. Timak na dyan oh. Ako na. Oh. Timak na. Oh. Sige. Sige, timak. Wala naman baga. Sige. Sige. Okay na. Ano na naman? Bos. Makatulog na ako! Ha? Oo! Ay, ka na? Sabi!
Bye-bye. Ayaw. Pahirapan. Nagdudugo ka ba, no? Ay, ano? Sabi, ako sa Yan po mga ka-idol. Nahirapan kami dun sa ilog, tumawid. Lakas ng ano? Lakas ng Sago, agos ng tubig. diba? Pabalik naman problema nito mga ka-idol. Bali mga idol, lampas ng kalahati ang nalakad namin. Natagalan kami dun mga idol sa ilog. Pagtawid, 3 anak. Yan po mga idol. Oh. Galing po yung birthday yan ng aking kapatid. Tagal eh. Iro. Malapit na kami mga idol. Yan mga idol. Dito nanggagaling yung kilat at kulog. Sa lugar na to. Layo. Yun o. Tagal ng dalawa. Abo man ano? Abo magbalyo sa loob? Ika Dre? Gusto mo magbalyo? Abo mo na? Kail! Ang balyo ka man sa loob? Magbalik? Ayaw na daw mga idol oh. Nandala sila. Nakatago talaga mga idol. Hindi na ko ulit. Sunod na tao naman. Kaya alam mo, bundok na yan oh. Pau. Bilis! Palaban ng sandugo pati bayan ng paa, pagtawid, paglakad sa maputik na daan. Pero mga idol, kahit malayo, mayroon ditong kuryente lugar na ito, taka tubig. May tubig dito mga idol. Dito banda yung hose nya. Pakita ko sa inyo mga idol ang hose. Kahit bundok to yung mga idol, ang lugar na to. Ito siya. Ito ang source ng tubig. Tubig yan mga idol. Galing nga sa Marisco, sentro. Kasi ito, sitio. Alam ko ding lakad na lang mga idol. Marating natin itong ano. Marating na natin yung bahay ng aking kapatid na panganay. Ayo deh. Oi. Ayo deh isa. Ubos na yung handa ng birthday yan. Ubos na yung handa. Dali na. Ubos na yung handa. Sabi ko na nga ba? Lakas ng ano, agos ng tubig sa ilog. Yan po mga idol. Dagat na po yan. Manito. Siguro Buenavista. Vista yan. Ilog na po yan. Manito, taga pupuntang
Legazpi. Yan. Ang Legazpi na yan. Banda. Yan, dagat na po yan. Panganay ko, oh. Magapang sa ano. Yan. Bali, nandito kami sa Bungliw. Sitio Bungliw ng San Francisco, Legazpi City. Yan, yan po ang dagat ng Pagakay. Yung nakaraang vlog namin, yung nagbike kami. Yun ang pinunta namin, oh, mga idol. Oh. Yun, yung pier na yan. Yung vlog namin na bike, yung Bichara Farm na vlog. Yan po yun, oh. Ayun. Yung Butang Legazpi. Yan, oh. Ganda. Yan ang lugar. Dito kami mga idol sa Bungliw, sa bahay ng aking kapatid. Yan. Ano man, oh? Happy birthday! Buong mundo ini, buong mundo. Nasulot ta sa kaunon, no? Nasulot sa kaunon. Dito na sana. Nagagad pa din sini. Nagagad pa din sini. Suma na sana. Madre. Ayos. Apa aja bakra? Apa jogja buat lagi? Talog. Sabing gutom, oh. Buti lang may tira pa. Ano?